nilapin, di ba? Ayan na naman, tumulong tas may camera. Very viral ngayon yung mga pahayag ni Maha Salvador tungkol kay Gerald Anderson. Alam mo, ikaw talaga, Je. Nag-trending sa Twitter yung video ni Jervy. Ginagamit niya yung kanyang katawan para kumita. Totoo ba yun? Hello! Chika mo na! Dali! Nakarapat mo ako sinusunod sa back door, sa front door naman. Kasi mo yan? Bakit na CR? Ay! Mandar lang ng gano'n. Diba? O anyway. Ay! Sandi, anong ginagawa niyan? Yung sariling black. So anyway, naku, ito na, Loy, no? Siyempre, tawa tayo ng tawa, pero hindi natin naramdaman, hindi ba? Napakabilis ng panahon. How time flies, di ba? 1 year na pala. 1 year na, alin? Eh, yung hindi binigyan ng prangkis, ha? Ah, ang pinasarang ABS-CBN. Isang taon na? Isang taon na, di ba? Ang gigiting ng 70 congressman na nasa sigok na yung isa. Ah! O, di ba? Eh, mali mo naman. Dahil sa ganong kabilis yung panahon, konting panahon na lang, magbubukas na uli. Sana, sana. Oy, marami naman nagdarasal. Maraming salamat ko sa inyo, ha? Hindi naman po, yes to shutdown. Eh, nagtagumpay kayo ngayon, pero Diyos ko, sa next election, alam nyo na, di ba? It's rest back time. Oo. Ika, di ba? Ang importante eh, na tauhan na po tayo. Mm. At yung iba na hindi naman natauhan, dahil naniwala naman sila. Mm. Eh, okay no. Kanya-kanyang paniniwala yan, hindi ba? Ang importante, kahit inalisan ng prangkisa ang ABS-CBN, patuloy pa rin po naglilingkod sa bayan. Yun naman ang importante. Yes. Humihinga pa, ikaw na. At lumalapan. Yes. Diba? At dapat maganda ng bago yung slogan. Yes. Diba? Andito kami para sa inyo. Oh! Diba? Actually, napahayag yung si Vice Ganda ng suporta sa ABS-CBN dahil 1 year na nga naman. Yes. Ito. Tapos even si Angelica Panganiban ay hindi kami makakalimot, sabi ni Angel. So ilan lang sila sa nagpapakita ng suporta sa ABS-CBN. Yung iba talaga sa sobrang loyalty nila sa ABS-CBN ay kahit may alok ang ibang istasyon, hindi sila sumama, hindi sila lumipat. Nananatili sila sa ABS-CBN. Kaya sobrang grateful sila sa ABS-CBN at the same time, sobrang thankful naman sa kami ang ABS-CBN. So, tulad si Angel Locsin, di ba? O may tinanggap po sa ibang istasyon si Angel? Wala. So, gumagawa rin siya ng programa sa ABS-CBN, di ba? Yes. Yung iba yan, yes. Di ba? Binaligtad mo, bayani. Oh, then si Angel mismo ay isang bayani. Ay, totoo na. Sa kabila ng mga batikos na pinalalamon kay Angel Locsin, eh, hindi pa rin susuko si Angel Locsin sa pagtulong sa kanyang mga kababayan. Kaya sana yung mga bumabatikos, sana tumutulong din kayo. Yes. Diba? Parang yung iba nagsasabi na kasalanan mo, nagpatawag ka ng ano, kaya may namatay, ganyan-ganyan. Wow! Humingi na nga si Angel Locsin ng tawad, yung pag-apo ni Angel, yung pagsagot pa ni Angel sa pamilya, yun ngang pamilya, naiintindihan si Angel. Yung iba naman bumabatikos, OA. OA. Diba? Tayo naman nakikiramay dun sa, ano, sa naulila ni tatay, diba? Yes. Tapos, sa iba, hindi pa sapat yun. Yes. Gusto yata nila madurog si Angel. Oo. Bumagsak si Angel. Wow! Magkwentahan kayo ni Angel ng mga naitulong ninyo. Happy na nga yung pamilya, kayong bitter pa. Katulad niyan, merong tinulungan si Angel, di ba? Yes, Nay! Nang hindi alam ni Angel, may kumuha. May nag-video ba o nag... Merong netizen na nag-video dahil nakuna niya, dahil dito siya makapaniwala na nangyari sa totoong buhay. Akala daw niya sa pelikula lang o sa mga nag-viral lang. Pero ito talaga nakita niya na dadaanan lang ni Ma'am Angel na umiiyak, binigyan na ng tulong, di ba? Di ba? Oo, yun. Talagang consistent si Angel Locsin sa pagtulong. Eh, hindi pa kitang tao. Kasi yung iba sasabi, ay,
tatakbo si Angel. Mm-hmm. O huwag niyong hamunin, baka nga tumakbo. Yes. And ayan, sa tingin mo sinasabi ng iba na ano, ayan na naman, tumulong, tas may camera. Nako, ayan sila. Diyos ko. Sila naman, may maibutas lang. Nema lang. Di ba netizen naman yung kumuha, hindi naman si Oo, Angel? Nga. Hindi naman si Angel ang ano ko, ewan ko sa mga ito. Magpaganyan din kayo, magpa-viral din kayo. Ayan na nga. Kayo ano dyan. Oh, anyway. Ito na nga, speaking of viral na, very viral ngayon yung mga pahayag ni Maha Salvador tungkol kay Gerald Anderson. Oh, ano sinabi ni Maha? Na tinanggihan pala niya yung proyektong Init sa Magdamag. Siya ang tumanggi si Maha. Siya ang tumanggi, inalak daw sa kanya. So, kanina napunta yung role? Kay Young Concepcion. Ah, okay. Bakit siya tinanggihan? Dahil nga daw, ayaw niyang magkaroon ng ano, ng lamat yung relasyon nila ngayon ni Rambo. Hmm. Siyempre, di ba, si ex Rambo niya. Nunez. Rambo Nunez. Ex niya ngayon si Gerald, di ba? Oo. So, ngayon, tinake into consideration niya kung ano mararamdaman ni Rambo kung yung mga ganung kaiinit na mga eksena ang mapapanood niya na ginagawa nila ni Gerald Anderson. At saka baka maibalik na naman ang nakaraan. Dahil kung matatandaan natin, hindi ba, nagkasira si Kinchu tsaka si Maha. Yes. Dahil sa isang lalaki. Yes, di ba? Tapos, noong 2013. Oo. Kailan ba nag-split si Kim at si Gerald? 2010. Tapos 2013. Super close sila dahil sa ina, kapatid, anak. Yes. Oo. Doon naging close sila. So, nung mga panahon na yun, binubuhusan pa ng sama ng loob ni Kim Chu si Maha dahil kaibigan. Tungkol kay Gerald. Tungkol kay Gerald. Oh. Tapos sabi naman ni Maha, ikaw naman kasi, tigil mo na yan. Ganyan. Yes. So, and then, after 3 years, si Gerald at si Maha na. Ayun na nga. Okay, diba? Anong sinabi nga ni Kim Chu? Natandaan mo ba yun? Yes! Nasusulat! May resibo! Ganyan. Kailan yan lumabas? January 15, 2013. Sa ABS-CBN News. Yes! Ito, sabi ni Kim Chu kay Maha. Eto na yun. Basa. For me, I'm happy for them. Wala naman po masama. Pareho silang single at naging masaya na lang sa tayo para sa kanilang dalawa. Nakakalungkot lang kasi yung friendship ay nasayang. Mm-hmm. Yeah, yung friendship namin ni Maha. Mm-hmm. Nagulat ako, nabigla. Hindi ko in-expect na mangyayari ang ganito. Bakit? Hindi naman ako bitter. Kung ano man ang nangyari sa kanila, I'm happy for them. Pero parang nalungkot lang ako na yung taong sinabihan ko noong time na down ako, parang kinain niya lang yung sinabi niya. Ganon. Kaya for a time, naging cold or naging civil lang sa isa't isa, si Maha at si Kim Chu. Yes. Oh. Dahil kay Gerald Anderson. Oh, dahil yan naman kay Gerald. Ang laki talaga ng notes mo. Diba? Ayun na nga. E tapos ito nga si Maha, di ba sinabi niya, nung naging sila naman ni Gerald, parang ano, jinx, parang hindi maganda yung naging takma ng career niya. Na si Gerald daw, dumami yung endorsement, siya nawala ng endorsement. That time, so na-realize that time, niya. So ayaw niya na ngayong ma-associate pa kay Gerald. Yes. Parang gano'n, ano? Oo. Okay, Diyos ko, grabe ang kamandag mo, Jen. Sa tingin mo ba, Nay? Ducks talaga sa Jen. Teka, hindi pa yun yung itatalo mo. Sorry. Paano mo nga pala nalaman? Nakala ko ba dati, tinitignan mo lang sa ano, sa tent? Okay, paano mo nalaman na ducks? May nagsabi sa akin, ducks na. Nagsabi. Ba't sa akin mo lang nagsabi? Bakit may sinasabi siya? Diba? Wala ganun talaga, diba? Alam mo, at the end of the day, dapat din ma-realize ng mga taong involved na meron silang lessons na dapat na matutunan dito sa pakikipagrelasyon. Hindi lang kay Je. Sa future pa, hindi ba? Tama ba, Lloyd? Tumitibay naman tayo pag dumarating ang mga heartbeats. Totoo. Lalo tayong pinapatibay. Pero may tanong ako, bali kung halimbawa ikaw yung mga bossy, tapos ang binigay sa yung reason ni Maha is because
tinitake into consideration yung feeling ni Rambo. Valid ba yung ganong rason sa isang artista? Po, ako naramdaman na ni Maha na si Rambo talaga ang lalaki para sa kanya. So bilang pagrespeto yung kay Rambo. Parang si Judy Ann Santos, hindi tinanggap yung World of the Married kasi nga may masiselang eksena doon. At bilang respeto niya yon kay Ryan Agoncillo sa asawa niya. So, ganun lang yon. Eh kung sakali kayang tinanggap ni Maha yun, Nay, may posibilidad kayang nambalik ang dating pagtingin sa tingin mo? Joke na, Maha. Okay ka na kay Rambo. Diba? Kilala ko rin niya, anak-anak ko rin si Rambo. Mabait niya si Rambo. Kaya tama yung naging desisyon ni Maha. Kaya hayaan mo na yan, Maha. Huwag mo nang isipin yan. Eh, bakit kaya ngayon nag-chichika ni Maha yan na in-offer sa kanya yung init sa magdamag? Kung kailan umi-ere na yung init sa magdamag? Oo nga! Huh? Ako din nagtataka bakit ngayon lang chichika yan ganyan. Eh, tagal na nga init sa magdamag. Bakit nga ba? Bakit siya sumasak? Hindi. Saan ako nakikinig lang siya? Hindi. Alam mo, feeling ko, una, baka may nagtanong kay Ma. Ah, okay. Kaya niya sinasagot lang. Otherwise, gusto nang ibuo si Ma ito para ito na yung closure sa kanya. Sa kanila ni Chira. Alam mo, ikaw talaga, Je. Ako. Minsan nasisira dyan sa mga dance, di ba? Aminado mo si Che. Oh, yeah. Ay, speaking of Dax, Nay. Nako, eto. Ito yung chinchika mong Dax nung nakaraan. Na ano, nagpapakita ng Junjun sa video. With yung Bay. Yung bida man. Yes. Ah, oo. Actually, pinag-usapan natin yan nung itong nakaraan natin yes. Na showbiz chika. At ito na nga, nakausap natin siya, Loy. Ha? Oo. At tinanong ko siya tungkol dun sa kung paano siya napasok doon. At kung ikiniconsider niya ba ang sarili niya bilang sex worker. Dahil nga may tinatanggap siyang bayad sa tuwing siya ay nagpapakita na sex video sa mga members na nag-avail ng premium account na sa sila-sila lang ang nag-uusap-usap dun sa chat. So, ay, sino ito na? Oh, ito. So, siya ay sumali sa Bidaman 2. So, okay. Siyempre may Bidaman, di ba? Okay. Tapos, may Bidaman 2. Okay. So, ito na siya. Ano pangalan niya? Jervy De Los Reyes. Ah! Jervy De Los Reyes. Mamaya na. Ay, gusto ko malaman kung sino. Sino ba siya, Nay? Ah, ito na nga makikilala mo. Ano ka ba, Loy? Nakaloka. Ito naman, meron naman pangalan ng tao. Excited! Oo, gusto mo mag-member? 1-5 eh. Oo, exactly. Oo, ito si Jervy De Los Reyes. Ikukwento niya na alam mo, Loy, kung magkano kinita niya. Magkano? Ay, hayaan natin siya ang magkwento. Magkano? Ito, panoorin mo. Hello, Jervy. Ayan, magkakausap si Jervy ngayon. Eh, kasi nga po, medyo nag-trending sa Twitter yung video ni Jervy na siya ay may ginawang private chuchu, yung kanyang pagsasarili na parang naghahanap buhay. Ginagamit niya yung kanyang katawan para kumita. Totoo ba yun? Yes. Okay. So, Jervy, i-explain mo naman sa amin, paano nag-umpisa yung negosyo or yung business niyo dito sa Twitter? Pa-explain mo naman, anong mechanics niyan? Parang ang mechanics po nito is parang meron po akong isang private account sa Twitter. Tapos po, kung sino po yung mag-a-avail or magbabayad sa akin, sila lang po yung pwedeng magkaroon ng access dun sa private account na meron pong mga private contents po. Okay, and when you say private contents, ano yung mga, specifically, ano yung mga laman ng premium account na yon? Ano po, parang mga private videos ko po na yung SPG, ganun po. Pero okay. Ano po siya, more on 18 plus pataas po yung... Okay, walang minors. Opo. Curious lang ako, anong naisip mo, what made you decide na mag-join dito? Siguro po para sa akin, sa feeling ko, nagawa ko dahil
sa pinagdadaanan ko po talaga. Hmm. Ano ba yung pinagdadaanan ni Jervy? Ano po kasi Tito G, ngayon po kasi parang I'm living alone po. Mm-hmm. Independently? Yes po, independently po. Mas pinili ko po kasing lumayo sa family ko ngayon. Mm-hmm. Kasi since, yun nga po, parang, yun nga po, may depression nga po ako. So parang, gusto kong matuto sa sarili ko. Kasi, sa totoo lang po, umaasa po ako palagi sa mama ko dati. Sa pera, financially, sa pagkain. Parang, para sa akin po, ano na ako eh, 22 years old na po ako eh. So parang yun na po yung naging fuel ko para magawa yung bagay talaga. So dahil meron ka mental health issue, ito yung naging coping mechanism mo. Ito yung naging daan mo para somehow makatulong na malesen yung depression mo? Yes po. Ha, yung pagpapakita? Ah, hindi po. Parang isa po siya sa naging way para mas mahanap ko yung sarili ko. Kasi dati po sobrang natatakot po ako sa judgment. Sobrang natatakot po ako sa sasabihin ng ibang tao. Sobrang natatakot po ako sa sarili ko. Parang sobrang dami kong weakness dati na ngayon yung weakness ko na yon na nagagamit ko na siya as strength. Ah, really? Yes po. Okay, so syempre iba-iba naman yung pinagdadaanan talaga ng may depression ano. Tsaka yung lakas. Nakakahugot ka ba ng lakas doon? Sa ngayon po, kasi parang natre-train ko po yung sarili ko na po. Sobrang dami po kasi nang babash sa akin ngayon. As in, ang daming masasakit na salita. Pero ngayon po parang namamanage ko, nakokontrol ko yung emotions ko ngayon. Na hindi dapat magpa-apekto kasi mas kilala mo yung sarili mo. Yun po. So at the same time, ikaw ay kumikita rito. Yes po. Paano yung sharing? May share ang Twitter? Wala po. Ah, walang share yung Twitter. Well, okay. Ang may share po is yung mga tumutulong sa akin. Ay, mga admin. Yes po, yung mga admin mo. Po. Ah, okay. So, ang hatiin nyo dyan ay 80-20. Yes po. So, pag nag-member ang isang bading, magkano? Nasa 1-5 po. 1-5. So, ano yung ipinapangako nyo doon sa mga mag-member? Parang, ano po, every week may bagong content. Every week, just for 1 month? Yes po. So more or less 4 videos a month. Opo, 4 videos po. Pero minsan pa parang depende po sa akin kung gusto kong mag-upload para mas satisfied po yung mga nag-member. So ibig sabihin, ilang na yung member mo? Nasa 302 na po. Yung 302 na yon times 450. So Jervy, nakaka-come across ka ba na message ng mga indecent proposal mula nung gawin mo yan? Yes po, sobrang dami po. So, paano mo sila in-entertain? More on ano po kasi tinatanong sa akin eh, kung magkano ka pag lalabas lang tayo, ganun yung date-date lang. Tinatanong po kung magkano ka pag ganun. Sa akin po, open naman po ako sa ganun. Yun po. Pero, ano, pagdating po sa yung mga... may mga... Intimacy ano, na? May mga bakla po kasing ano eh, parang masyadong maharas sa chat. Sa chat, ganun po. Yung tulad po last time, opo, may nag-message po sa akin, magkano ka pag kita? Parang ganun po. Parang masyado pong direct, ah. Direct to the point. Pag ganun po, parang pinapahandle ko na lang po sa mga admin ko. Kasi hindi ko po alam kung paano po sasagutin yung ganun. So, anong sabi ng Showtime sa'yo? Wala naman po sila. Sinong nagalit sa'yo sa ginawa mo ito? Unang-una po sa lahat, siyempre, family po. Family? Yes. Kasi hindi mo ipinagpaalam sa kanila. Yes po. Obviously, pag pinagpaalam mo sa kanila, hindi ka rin naman nila papayagan. Yes po. Diba? Kaya ginawa mo. So, specifically, sino sa pamilya mo ang nag-react at nagalit sa'yo? Ang pinaka-nag-react po talaga is parents ko po. Okay. So, paano kayo nag-usap? Nag-usap po kami sa personal. Na especially po yung mama ko. Mm-hmm. Nag-usap po kami sa personal. Anong pakiusap ng mama mo? Nung una po, medyo hindi po maganda yung napag-usapan namin. Pero parang nung tumagal-tagal po, mas naiintindihan na po namin yung isa't isa. Mm-hmm. Pero ang pinramis ko lang po sa kanila, titigil ako. Titigil ka? Yes po. Titigil ka, ibig sabihin, tatapusin mo lang ang 1 month? Yes po. Ayan, di ba? Oh my God! Ang laki! Ang laki! Kaya, Diyos
sabi ko sa dami ng actors na walang work ngayon, alam mo, hindi malayong may mga ilan nila na sumubok sa ganung trabaho. Matempt, ano? Matempt sila na pasukin ito. Kaya, pag-isipan niyang mabuti dahil ito ay nagsisilbing resibo. Totoo. Habang kayo ay nabubuhay, resibo yan. Mm-hmm. Pag nagkaroon kayo ng pamilya, makikita yan ang mga anak ninyo. Mm-hmm. Diba? Tapos tatanungin kayo, ayun na. Ayun so, na. Bahala na kayo mag-explain. Mm-hmm. Importante, kung meron pa kayo ibang maiisip na paraan, yun muna yung ating gawin. Pag ginawa, panindigan. Pag hindi kayang panindigan, huwag gagawin. Totoo. Magbabalik po ang labas. Ha? Nabago mo pa yung show? Anyway, with that mga kaibigan, ito po yung mga lingkod. Dito po si Mamaloy. Mag-book ka dito. I-click ang notification bell na andyan po sa gawin kanan. At syempre, pag kinlik yan, aba kayo po ang unang-unang makakapanood ng aming latest chika. Yes. Syempre, ganun din po ang gawin ninyo sa aming kanya-kanyang channel. Ang Mamaloy po, M-A-M-A-L-O-Y. At syempre, ang OGDS channel at ang OGDS showbiz update at ang OGDS personalan with yes. Mamaloy. Ayan. Maraming yes. salamat po. Ito po yung mga link. Oy, sandali lang. Oh. At ito naman po si Papa Osin Odin. Sa laki nagsasabi, nagpapaalala sa inyo na sa tuwing gigising po tayo, ito yung umaga, huwag na huwag po tayong makakalimot na magpasalamat sa Panginoon dahil tayo'y kanyang ginising. Ibig sabihin, may mission pa rin po tayo sa buhay. Sabay sabing, every gising is a blessing. Ito pa nga ba ang lagi niyong inihilit sa amin? Ichika mo na! Pero naka pa-cellphone ng cellphone, di ba si Jex? Oo nga. Akala ko ako yung busy, pero parang siya eh, oo. Ano bang inaano mo dyan? Ito na ka, nagpapa-member na ako. Ha? Nag-member na. Nakita mo na yung sex video dyan. Teka, Nay! Naniniwala ka ba? Na? May 1-5 siya. Ayun na, o. Oh. 1-5 ang membership, ano? Kaya pala hindi ako makapasok. Gaga.